Hey, what's up guys? So sa video po na to ay pag-uusapan natin yung patungkol sa power supply. Pag sinabi po natin na power supply, ito po yung nagpo-provide ng power or electricity sa ating circuit. So to make the story short, ang pinaka-function po ng power supply ay para ma-convert yung electric current na nanggagaling sa ating wall outlet o sa ating source sa kanyang desired correct voltage, current or frequency. Nang sa ganun ay mapagana yung kanyang electrical load. So mapa-TV man yan, mapa-amplifier man yan, o kahit mapa-computer man yan, lahat po yan ay mayroong power supply. Mayroong dalawang common na category ng power supply. Ito yung linear power supply at yung tinatawag natin na switch mode power supply or yung SMPS. Pero sa video po na to ay pag-uusapan po muna natin yung patungkol sa linear power supply. At sa mga susunod na video naman po ay pag-uusapan naman natin yung patungkol sa switch mode power supply. Pag sinabi po natin na linear power supply, ito po yung mga old school or yung mga typical na power supply na gumagamit ng mabibigat at malalaking transformer para mapababa yung voltage mula sa ating AC line into much lower AC voltage na susundan naman ng rectifier, na susundan naman ng filter capacitor at isang regulator. Ang isang linear power supply ay composed ng 4 na stages. Ang una ay isang transformer kung saan kino-convert nito yung AC mains input into much lower AC voltage. And then yung lower AC voltage na nanggagaling sa transformer niyon ay dediretso naman sa isang rectifier kung saan kino-convert nito yung alternating current into direct current. Take note, lagi po nating tatandaan na ang output ng rectifier diode ay hindi pure DC. Mayroon po ito ng tinatawag na ripple voltage or pulsating DC. At para matanggal yung ripple voltage na yun, ay diyan napapasok yung tinatawag na filter capacitor. Kadalasan sa ibang mga linear power supply ay mayroong linear voltage regulator. Nang sa ganun ay ma-maintain niya na constant yung kanyang output kahit na magbago pa man or magkaroon ng fluctuation sa kanyang input. Ngayon naman ay pag-usapan natin ng masinsinan yung 4 na stages sa linear power supply. Alam naman natin na masyadong mataas yung supply voltage na masusukat natin sa ating wall outlet. At para pababain yun ay gumagamit tayo ng tinatawag na transformer. At ang tawag sa transformer na nagpapababa ng voltage ay tinatawag na step down transformer. Take note, hindi po sa lahat ng oras na ang transformer ay nagpapababa ng voltage. Mayroon din po ng mga transformer na nagpapataas ng voltage. At ang tawag sa transformer na yun ay step up transformer. At mayroon din ng mga transformer na nagtatransform at nagiging robot. I am Optimus Prime. Ang transformer ay mayroong tinatawag na primary at secondary. Pag sinabi po natin na primary, dito po pumasok yung ating supply. At kapag sinabi naman po natin na secondary, ito naman yung output ng ating transformer. Sa kaso po natin yon, ang mga ginagamit pong transformer ay step down, kung saan mababa yung kanyang output voltage. At yung lower output voltage na yun ay dediretso naman sa ating second stage, which is rectification. So pagdating naman sa rectification, dito na nangyayari yung process ng pag-convert ng lower AC voltage na nanggagaling sa ating transformer into direct current, kung saan gumagamit po tayo ng tinatawag na rectifier diode. Ang isang diode po ay isang electronics component na inaalaw lamang na padaluyin ang kuryente sa iisang direksyon lamang. Ang isang diode po ay nagsisilbing isang half-wave rectifier, kung saan yung half portion ng AC waveform ay pinapadaloy niya at yung kalahati naman ay binablock or hinaharangan niya. Pero kadalasan po sa mga linear power supply ay gumagamit ng full wave rectifier, kung saan parehas na nire-rectify yung positive at negative portion ng sine wave. Lagi po nating tatandaan na ang output ng rectifier diode ay mayroong pulsating DC. At para matanggal yung pulsating DC na yun, didiretso na ito sa ating third stage, which is filtering, kung saan gumagamit po tayo ng isa o higit pang filter capacitor. At minsan naman ay mayroon pa itong kasamang inductor. Nang sa ganun ay para matanggal yung pulsating DC na yon. Alam naman natin na ang isang capacitor ay mayroong kakayahang mag-store ng voltage.
pero nadi-discharge din naman kalaunan. At sabi ko nga sa inyo kanina, ang output ng isang rectifier diode ay pulsating DC. So ang gagawin po ni capacitor ay pupunan niya yung gap or yung kulang na voltage doon sa pagitan ng peak ng pulsating waveform. Ngayon ay mayroon na tayo ng tinatawag na unregulated DC voltage. At para ma-regulate yung DC voltage ay dediretso na tayo sa ating fourth stage, which is voltage regulation. Pagdating naman sa stage na ito ay nagiging regulated na yung output ng ating power supply. Ibig sabihin, kahit na magbago pa, so tumaas man or bumaba man yung ating input voltage, ay mananatiling constant pa rin yung ating output voltage. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung actual na nangyari sa isang linear power supply. So mayroon po ako dito ng isang napakasimpleng setup. Ito yung ating step-down transformer. At ito naman po yung kanyang primary at ito naman yung kanyang secondary. At kung nakikita nyo, mas mababa po yung voltage na nasusukat natin sa ating secondary kumpara sa ating primary. So yan po yung gamit ng transformer dito. Pinababa niya yung ating voltage. Simula po sa mataas na voltage, pinababa niya ito, which is ito po yung voltage na nasusukat natin sa ating secondary. Then yung output ng secondary ng ating transformer ay dumiretso naman sa ating bridge type rectifier diode, kung saan yung AC voltage mula sa secondary ay kino-convert sa pulsating DC. So ito po yung ating magiging positive at ito naman yung ating magiging negative. At yung output naman ng rectifier diode ay dumiretso naman sa isang filter capacitor. Kaya kung nakikita nyo, wala tayong nakikitang pulsating dito sa ating oscilloscope. Ngayon ay tatanggalin ko yung isang paa ng filter capacitor at masdan nyo po kung ano yung mangyayari. Kung nakikita nyo, nagkaroon tayo ng nasusukat dito na pulsating DC pagtanggal natin ng koneksyon ng capacitor. Ngayon naman ay ibabalik ko at masdan nyo po kung ano yung mangyayari. So kung nakikita nyo po, nawala yung pulsating DC. So pagkatapos po ng filtering ng filter capacitor, ay dumiretso na ito sa isang voltage regulator kung saan mayroon na tayo ng regulated DC voltage. So sana po ay meron kayong natutunan sa ating napakasimpleng video. So maaari po kayo mag-iwan ng comment or suggestion dyan sa ating comment section below. Huwag nyo rin pong kakalimutang i-hit ang like and subscribe. Kahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga upload. Muli, ako po si Andrew Electronics na nagsasabing, stay humble and be creative. Maraming salamat.